against yun, asa na sa karang konstitusyon. Di na worry, kung kaya depolis ng gibaragos. Asa yung mas uwang mga priso ka. Vlogger, di aning balin siya na priso, kaya wala ni kuwan sa flag. La. Pero makapag kanila ko, animbara doon magsilid. Hi guys, good morning. Ako manali ko gloto. Akong sudan, bangos, saling gabi nasa lastiri dari yung sibing-bing, itlog, mga process food ni day. Kanang singalan ni day. Chorizo. So, kanin sa Bula-bula. bula-bula. Na, nagkaon na. Ano ba naman? Tawagan na sila. Naligo pa. Pere! Namang na lang, namang nagalis imi, unahan mo kaon. Naligo na sa bula. Ngutai na pilibus yung ngutai. Siri guys, sarang bay na. Sakit pa rin dagat. Labi man ito bugsok. Buing na. Bawal para makabaligo. Ang doktor sa... Wala nang heater di habri na ang sasak mo. Wala. Ano mawawala ko kay? Mapriso na ba dyan muna na? Mapriso doon dyan. Ang priso na ba mo anya? Maski ang sakiran, pakunungon mong gani. Yung plug racing. Iba din ko pulis ni isa nga. Hapit sa lang diha ma'am. Pagkuan sa lang nay. Hoton sa kurang mga bayang magiliw. Anya. Nilakaw mo? Ara umawa man sila. Nubalik ko siya. Ngatras. Dahil ko po. Umawa sila. Di mo na priso. Kasunday. Pisunoy. Wa ka nisbito sa nasod. Against yun, asa na sa karang konstitusyon. Di na worry. Kung kaya depolis ng gibaragos. Asa yung mas uwang mga priso ka. Vlogger, di aning balin siya na priso, kaya wala ni kuwan sa flag. La. Pero makapag kanila ko, animbara doon magsilid. Ning ko nga gusto nga kay mo ron apil sa mga pulis dahil sa biskili. Awo, kaya mo to kay padapin kan awa man siya. Di mo to priso kay wala ning dagan. Nilakaw ka ka? Di kay ara bis na tengan. Police station ni za magawas na ingana na munisipyo. Jadi hamin ja kami nagplano do dai pagto. Mga tumbang na mga estudyante awang gante. Mga empleyado. Sana mo, abta na sa kay Flag Mga trabahante. Lunes ron dai, lunes ron. Ni mo ko. Way plug ri. Pagkaan sa istorya. Kana. Bibigay sa. Kuna. Ni mo pulis nga. Sino sa? Asa mo? Sudan. Process food laban ni itlog na may nanunan. Itlog ba? Itlog din tabing bibasagol sa kuan. Napadong na sila sa laboratory. Laboratory ka per? Check up ito. Ay waro ko nga nalagi na mo kinahanglan ka mo respeto sa imong bansa. Talaga na walad ko. Hindagan ko kay pagkato mga kuan naman dito mga trabahante. Ito bumi po kay nga nabitalikod ka na para di ka mo to bagila. Ito ba Mga nagsagay nga na kasama flag din nagsagay. Pero dito ra biskilid ngano Ano naman gay mo? Tunga na to oy. Turatos na dapat sa Tengah lagi tan tadi ko ni pulis nga. Ay sa bang kami ini sa mga karjet. Ha, ginbet medikas pulis. Bisa. Mau ko kay kamera bay na lahi. Mga ra berahan biskilid. Lingkod ba? Dako pito dito pulis na ba sige nakailang purami. Yung pulis ah. Katong nakailang purami sa agi. Ito may purami buwana. Oh, kailan mo na sila diya? Muna di hanggang kontra. Ay, ang priso kayo to, Tero. Ang ina namin yung si gusto yung kanon, si tahon na ka. Ito na naman doy. Wala po. Ini ngayon, ganun ba ka nang kain ng puwahan? Ang priso, water na freedom. Ah. Ito sa kulungan, sa ito. Wala po. Sugoon ka. Nagtagbi nga. Na, kana.
Nagulat ko ba? Naman. Nagulat ko din. Nabangal naman ko pag mga nagligo. Sige nga, narim danggan, takilid. Kaya bitaw, dapat kulay ito ganda ka mag-gato. Ang bela ko taas, kaso. Sus mo, marok. Nangaon. Tumabangal ko. Bagay sa katawan pa daw. Ito mga bagasyon niya mga klubit. Yabang yung gato. Piskat ko ano. Mara ko naglubid. Wag, taas, bilang na nga. Ganito. Yung wrong lang. Ew. Ew. That's good. Ha? Nabangkag na gani. Aduh ka man nakabuka. Wasak na wasak. O dapat itlog dahil mong kami hindi ay. Manila go tudlo. Sabing? Nagtago si At? Good morning. Medyo kag Manila go tudlo bing. Utlumi mo. Ah, kot doon. Balian. Hindi sa na picture gahapon. Haram mo picture. Karena kayo nang i-post. Naidaghan picture. Ano po sa guys? Wala pero ko. Wala pero sa kung inang ko gwapa. Pero ito po magat ko karon pa na. Salamat kina blooming ko ko. Karon pa bing. Sasasag up na isa. Na-blooming na ko na siya. Oh, na-blooming ko. Hala kita ang buhok, te. Wow, uy, naong ka. Tiyaw ko agbog. Taga sa naadik nagsasaw ko. Ako tamang sasaw duha, Bing. Nag-tiktok sa tatang duha. Diyaray nagbalik. Ako sumod na ba na mo? Oh, siguro super katawag hapon. Di, gawalaan na ba niya adlaw pa. Mo araw nang labad. Basta. Wala balik ni. Labad pag yung UM. Kuan. Arap ang sitsuro ang pali. Bas bitaw masuk ay ka. Ano isa ba? Ano ko naman isa? Ano ka ni? Ka? Dito ko ka? Ari ka bidyo dari. Tulog naman. Kabila. Ali. Kaila ra ba ni dali? Di. Oh, tapi na ko.
Hi guys, good morning. Karon nagligo di kong Bartoldi. Ikaw di ka maligo? May lokado palbari. Why ko ano, maligay kayo ito. Bartoldi na kalsa. So guys, panapasag ang buho. So yung mga tumbahan ng cellphone ang ibilin. Ito pabiling cellphone dali kayo mga hilabtan. Tali ko tata, dahil mong shampoo da. Shampoo nila oh. Ta, dali. Dali. Ligo ta. Ayan, lagti ang cellphone ha. Ha? Oy, ang sunog nakas kainit. Ayun guys, ah. Nasa maling kuya ramang ka, tinaong dagat. Ayan, lagti ang cellphone bila ha. Ha, kayong video ko ha. Ayan mo na yung lagti, nahugog na. Na, lagti ha, bantay ka ron, manalagtan. Nakita ko. Pero binig kasi nila. Ha?
maligo dito sa kuan, maligo dito sa gawas kay bus. Yes, banya. Asa giulo na gagmay. Guys, nice ka dyan, no? Sin ta to, balik din natin si kabalik. Ang balik mo sila dani nagtakuan. 21. Ito na sila. Hala, ang kahoy niya po tadari dahi. Ha? Ang kahoy. Di ah. Para sa video sa ko. Hindi kayang ko unang sa kapbay. Ato ni. Hala, dako ka, uy. Ano nagikan?